Wait pa ako dyan. So today, to try natin yung mga sides, and first side dish is kimchi. So titikman natin yung side dish. Maharap, medyo maasim na may pagkamaanghang. So kapag kumakain ka ng pork, pwede mo siyang isama dun sa sarap. For our next side, we'll be sampling radish. It has a really sweet but subtle taste. It's perfect for cleansing your palate after eating between meats from different porks and beef. Oh, it's very good. So, ang next naman nating review is yung pamuchin, which is, sabi nila, puro daw to onion, basta onion, tapos may chili paste. Okay. Tikman na natin. Parang ang dami. Masarap naman siya. Lasang-lasa yung onion din, saka basta maanghang. Try nyo to. Next dish is egg soup. Gusto ko na. So, titikman na natin siya ngayon. Wait lang. Okay naman siya. May vegetable, tsaka creamy. Okay. Ngayon, try naman natin yung potato. So, ito na. Ang lamig na ng potato. Tapos yung sauce, matamis pero medyo maalat. Sabi nila kuya, secret sauce daw. So, hindi rin ako sure. Pero okay lang siya. Okay guys, so let's begin with P1. So for me, lasa siya talagang bacon. Ikaw, ano masasabi mo? Kung ngayon lang natikman, ikaw Ace, anong masasabi mo sa P1? Good yung flavor niya. Ikaw, Sam. Sarap siya pag crispy. Ayan. So, ngayon, tinitikman na namin ang P2. Buljib yung tawag sa kanya. Ayan. So, anong masasabi nyo sa buljib? Mainit. Mainit. Okay. Masarap pag-astado. So after P2, we're going for our P3, which is Yangnyeom Daipei. It's similar to P1, except it's much sweeter because of its sauce. Yeah, very good. Very good. Uy. Very good. Okay, let's prepare. Wow, oh, may may pag-press. Oh. May pag-cook. Yan, titikman naman natin ngayon ang P5. Yangnyeom Buljib. Yan, Yangnyeom Buljib. Tingnan natin. Para siyang P2, pero mas lasa siyang beef ngayon kasi buljib siya. Pero para sa akin, mas gusto ko yung P2. Ayun, lasa siyang pork chop. P1 pa rin. P1. Back to you, guys. Talagang Pilipina, So, yeah. anong favorite niya sa lahat? P1 sa akin. P2 and egg stew. Egg stew. For the price, is it a hit or a miss? Hit na hit. Kasi, for the price, is it a hit or a miss? Hit na hit. Kasi 399. Mura na siya kasi kung compare mo siya sa iba niyang competitor. So, para sa ambience, is it a hit or a miss? Hit. Hit then hit. Malinis. So, for the service, is it a hit or miss? Hit siya, pero may
bibilis pa. Hit naman siya kasi mabilis naman kasi katabi namin sila. Overall, how's the food? It's a hit for me. Tapos overall rating ko is 9 over 10. It's a hit. 8 over 10. Why 8 over 10? Kasi there's always room for improvement. Wow!